for today's video, dito tayo ngayon sa lugar ng Cobh sa bansang Ireland. Ito nga pala ang huling puerto ng Titanic bago ito lumubog noong April 15, 1912 sa North Atlantic Ocean, kaya tara pasyalan natin. Maraming salamat mga kagala. Kung nagustuhan mo ang video, paki-subscribe at click ng notification bell para updated ka sa mga iba't ibang lugar na mapupuntahan natin.